Once again, it's Doran Bahani po. Welcome to my channel. Guys, ngayong araw na to, pag-aaralan natin yung tungkol sa dalawang bagay. Ang number one, kung paano yung desktop setting sa cellphone natin. Yung pangalawa guys, yung paano yung paglalagay ng profile picture sa basta gumawa kayo ng Google account, yun na yun guys ha, pares lang sa YouTube. Are you interested? So stick around guys, huwag kayong maglilipat ng channel. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe lang kayo para mas marami pang video kayo masusubaybayan sa channel ko. So, uy, naririnig nyo ba? So, promise guys ang purpose lang ng channel ko ay makapag-share sa inyo sa mga baguhan sa YouTube na kagaya ko. Meron pala akong pin-repair na pwedeng maka-inspire sa inyo. So, ipapabasa ko na lang sa inyo guys. Okay. I hope may part ako sa inyo. Guys, let's begin. Bali, ito na yung Google account or Google browser natin para maging computer mode or desktop mode ang inyong cellphone kung wala kayong computer. So, ito na yun guys. Una, sa Google browser, ita-type natin yung YouTube. Lagyan natin ng www.youtube. So, pag lumitaw na to guys, itong may parang globe, yung may HTTPS. So, i-press nyo lang yun. So, nandito tayo. So, yan. Visit site. Yun, guys. Visit site. So, para ito yung step na gagawin na una. Yung button sa taas. Yung tatlo, i-press nyo. Tapos yung desktop site, i-check nyo. Yan. Yan na guys. Guys, bali dito ipapakita ko lang yung cellphone mode. So, ayan siya. Wala yung customized channel na nakalagay. So, ganyan lang yung difference nila. Tapos yung mai-edit mo lang dyan yung pangalan mo, tsaka yung description. So, ganun lang yung step niya guys para maging desktop mode ang ating cellphone, lalo na kung wala tayong desktop or wala tayong computer o laptop sa bahay. So malaki yung tulong nito guys. So nandito na tayo sa desktop mode. So eto guys, kunyari punta tayo sa your channel ko. Yan. So, pag sa computer guys, ganyan yung itsura niya. Pag naka-desktop mode. Kasi, kung hindi tayo naka-desktop mode, yung iba-ibang editing ay hindi natin magagawa dyan guys. Kaya, eto yon para makapag-edit tayo gaya ng browser na nasa laptop natin or sa computer, ito yung magiging itsura. So, dito guys, pwede na kayong mag-edit ng inyong channel. Kung gusto nyong palitan yung inyong channel art, pwede rin. So, yun. Sa susunod guys, yung pagpapalit naman ng channel art, yung ituturo ko sa inyo. Kaya abangan nyo yung next. So, yun guys, ganyan lang kadali yung kung paano nyo gawing desktop mode ang inyong cellphone.
So, hindi na tayo mahihirapan sa pag-edit. So, next guys, punta tayo sa... So, since nasa channel na tayo, so your channel, ito na yun. So, customize channel. Number 2 na tayo guys. Press nyo yung customize channel. So, ano yung number 2 natin? Yung gusto nating palitan yung nawala. Ulit. So, gusto nating palitan yung ating profile picture or kung paano maglagay ng profile picture sa ating Google account. So, kunyari, wala pa tayong profile picture, guys. Yan. So, yung lapis na to, makikita nyo, press nyo lang. So, dyan, dahil may picture na ako, nakalagay lang, edit. Press ko yung edit para punta siya dun sa Google. Yan. Kasi guys, sa Google tayo nagpapalit ng profile picture. So, dito lang pwede. Hindi pwede sa mismong YouTube. So, dahil may picture na ako, kung papalitan lang to, same procedure lang naman to guys sa pagpapalit at dun sa paglalagay ng picture nyo. So, change. So, halimbawa, i-change natin. Ayan na yung lilitaw. Drag a profile photo here. So, select. Select photo. So, sabi niya dito, select photo. Yan. Files. So, pipili ako ng picture ko dito. Saan na ba? So, halimbawa, ito yung napili ko, guys. So, open. Press nyo yung open yun para mag-upload na siya. So, yan na, guys. Ito, kung gusto nyo lang medyo palakihin, pwede rin. Then, press nyo lang yung set as, nasa na ba? Set as profile picture. Yun na guys, napalitan na siya. So, ganun lang yung pagpapalit or paglalagay ng profile picture nyo. So, later, kung may existing na kayong picture, sabi niya later pa siya mapapalitan. So, yung sa YouTube nyo, hindi agad-agad siyang mapapalitan, guys. Hintayin nyo lang. Mapapalitin din yun. Mapapalitan din. So, yun, guys. So, ganyan lang kasimple, guys. So, eto na. Punta ulit tayo sa profile natin. Na tayo sa YouTube, exit na tayo sa Google account, then punta na tayo sa YouTube. So, tingnan na natin kung napalitan na guys yung picture kanina. So, yun na guys, napalitan na. Kung makikita nyo, yan, okay na siya guys. Finish. So guys, yun muna sa araw na to. Pero ipapaalala ko muna sa inyo, baka nakalimutan nyo. So guys, don't forget to like and subscribe.
So, hit nyo na rin po yung bell button para ma-inform kayo sa mga susunod ko pang videos. That's all, guys. Have a nice day. To God be the glory.